Ating pag-usapan ang kwento ng isang babae sa Bulgaria. Ito ang kwento ni Maria na pinamagatang unang Adventist kindergarten. Noong 2016, si Maria, isang ina na nakatira sa Sofia, Bulgaria, ay humarap sa isang mahirap na sitwasyon. 3 taong gulang na ang kanyang anak na lalaki at malapit na itong pumasok sa kindergarten. Ngunit ayaw niyang ipadala ang kanyang anak sa pampublikong kindergarten dahil nais niyang makatanggap ito ng edukasyong nakabatay sa mga pagpapahalaga ng Seventh-day Adventist. Dahil walang Adventist kindergarten o paaralan sa Bulgaria noon, hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin kapag natapos na ang kanyang maternity leave at kailangan na niyang bumalik sa trabaho. Isang gabi, tinanong siya ng kanyang asawa, "Kailan mo mauunawaan na nais ng Diyos na ikaw mismo ang gumawa ng isang bagay?" Napagtanto ni Maria na marahil ay tinatawag siya ng Diyos upang itatag ang unang Seventh-day Adventist kindergarten sa Bulgaria. Bagamat may ilang miyembro ng iglesia na nagdududa sa kanyang ideya at nagsasabing imposible ito dahil libre naman ang mga pampublikong kindergarten sa Bulgaria, nagpatuloy si Maria. Bumuo siya ng isang team at nagsimulang maghanap ng angkop na lugar. Sa loob ng 6 na linggo, nahirapan siyang makahanap ng gusali dahil ayaw ng mga may-ari ng mga ari-arian na gamitin ang kanilang mga lugar para sa maliliit na mga bata. Nang 6 na linggo na lamang ang natitira bago ang kanyang planong pagbubukas, nagpasya si Maria na maghanap ng lugar na mas malapit sa kanyang tahanan. Nagkakita siya ng isang bahay na malapit lamang sa kanilang lugar at agad niyang naramdaman na ito ang lugar na inihahanda ng Diyos para sa kindergarten. Pumayag ang may-ari na paupahan ito kay Maria at nagbigay pa ng malaking discount dahil naunawaan niya na ang proyekto ay isang bagong ministeryo na may limitadong pondo. Bago pirmahan ang kontrata, nag-alala si Maria kung paano niya sasabihin sa may-ari na ang kindergarten ay magtuturo ng mga pagpapahalaga ng Seventh-day Adventist, lalo na dahil may ilang Bulgarian na hindi maganda ang pagtingin sa mga Adventist. Ngunit nang pumunta siya upang pirmahan ang kasunduan, nakita niya ang asawa ng may-ari na isang retadong propesor ng relihiyon at filosofiya na nagbabasa ng Biblia. Pagkatapos, sinabi na may-ari na alam na niya na Adventist ang kindergarten dahil nakita niya sa social media page nito. Dahil nakapagturo na siya ng piano sa ilang Adventist na estudyante at maganda ang kanyang impresyon sa kanila, masaya siyang pumayag na ipaupa ang kanyang bahay para sa kindergarten. Ang Colorful Hope Kindergarten ay opisyal na nagbukas noong Setyembre 15, 2016. Pinagpala ng Diyos ang ministeryong ito at magkalipas ang 2 taon, nagbukas ang ikalawang kindergarten sa ibang lugar. Sa kasalukuyan, ang 2 kindergarten ay may 16 at 14 na bata ayon sa pagkakasunod. Nanatiling malapit na magkaibigan sina Maria at ang may-ari ng bahay. Patuloy na nakikita ng may-ari ang pagkilos ng Diyos sa buhay ni Maria at sinasabi sa kanya, "Kumikilos ang Diyos sa iyong buhay." Regular ding nananalangin si Maria at ang kanyang team para sa may-ari at sa kanyang asawa dahil naniniwala silang may layunin ang Diyos para sa kanilang buhay sa pamamagitan ng ministeryong ito. Ang 13th Sabbath offering ngayong quarter ay makatutulong sa Colorful Hope Kindergarten na makalipat mula sa isa sa mga inuupahan nitong pasilidad patungo sa sarili nitong gusali sa Sofia. Ipinapakita ng kwentong ito kung paano maaaring gamitin ng Diyos ang pagmamalasakit, pananampalataya, tapang at kahandaang kumilos ng isang tao upang magbukas ng mga oportunidad para sa Kristiyanong edukasyon at ministeryo. Maraming salamat sa inyong pagpaplanong magbigay ng masaganang handog.